So guys, silipol ka paniot to guys, luto ng taning pan. Bali, sample recipe but not rigid. Paliyang may itlog. Kay mga healthy foods para sa mga gores na guys. No meat ang yuko na makaya kaukaw karne kahit iguang na. So kaya magsigit kaukaw karne. So tingnan ng mga idadidara na dihang makakitaan akong vlog. Ika mga idadidara na minimize na kita kaukar ni. Ika nga itong alamang guys. Okay. Mamali atong alamin sa atong recipe. Alamang ipon. Alamang. Oh. Ito na ko aning paliya hapok. So, butangan na akong itlog kaya di ko gusto malata. Kaya man kay kanon ng lata. Next, isunod na nato ang itlog. Wow. It's yum. Usually sa Pinas, pamahaw na mo ni, pero hindi kay bread naman ang pamahaw, di kay kung galuto o pamilya. Ito na, sa ito. O gabi eh. Red milk and turmeric. Mura na akong pamahaw. Kita lang ako sunod guys. Hindi na akong pamahaw. Ko ka vlog sa akong breakfast there is Australia. Healthy lifestyle ako. Okay. It's done. Wow. It's done na mga higala. Thank you for watching. Thank you sa mga subscribers. Kung ka pa ka-subscribe, please subscribe, share, and like. Hit the notification bell para updated kayo sa aking next upload. Thank you. Bye.